guys, I'm Rica G. And this is RicaGChannel. Welcome back for Another vlog, and please subscribe to my channel and click the notification bell below for you to be notified whenever I upload new videos. If you're new on this channel talks about lifestyle, tips, tutorials, and reviews. reviews. Hi guys! Nandito kami sa Northpark dahil kumain kami at anniversary ni Mami at ni Papa. Oo. 4-6. Saan kami? Dito na lang. 6 kami. Yang chow. Tapos Isado. Fried noodles. Pero hindi siya fried ay isado. Chowmein. Fried kami ngayon. So, isang Shanghai roll. Chicken. Meron natin guys. Saka salted fish fried rice. Okay. Sahog ngayon ng Northpark Chowmein may kulang. Anong kulang? Wala silang, anong tawag doon yung pechay na... Taiwan pechay. Taiwan pechay. Pinalitan nila ngayon ng kakaibang pechay. Pechay Baguio. Hi guys! So for today, nandito kami sa Northpark FTI for our 16th anniversary dinner dito sa Northpark. Kasi dito din kami nagkakilala sa Northpark. Teya. Lagi kami chili sauce pare. Oy, nagugutom na si Teo. Late na kasi nag-ano na siya. Nauna na siya mag-pansit. Alam mo, pinagyan nila. Ayan yung take out ni Mama dun sa dalawang paborito niyang anak. Ilalagay ko dito sa gilid yung ano, yung picture ng dalawa. So ito yung binigay sa akin. Ang dami ah. Nag-rice na ako tapos may chocolate dito, oh, diba? Happy anniversary! Bye! What of you, Rica and your